So pupunta tayo ngayon sa sa Honda Cars Manila Bay. Titingnan natin kung magagawa nila to. Pero supposed to be dapat magawa nila to kasi after lang to ng maintenance nila. Hindi, wala sa sound. Diba? Dati kasi walang ganun. Hindi naririnig yung ganong ingay. So nangyari lang to nung nung Wednesday last week after ng maintenance. Kaya suspect yun nga. Pero pag sa naman, sa patag, hindi naman ganun ka, wala ka lang marinig. Lalo na pag sa asfalto, wala kang maririnig na sounds. Diba? Okay naman Yun nga lang, pagdating sa hindi asfalto, tas malubak, I guarantee. Alright, travel tayo ngayon from Evangelista to Honda Cars Manila Bay. Alright. So, ang oras natin, 7:21 ng umaga. Dito sa part ng Evangelista, madalas nagka-traffic dito. Lalo na pag umaga, maraming mga motor tayong makakasabay. Madalas yan. Kasi doon sa may dulo, di pala kita. Doon sa dulo kasi may traffic sign, traffic light pala. Yun. So minsan nagbubuhos sila. Meaning ng buhos, matagal kami stop dito sa lane na to. Tapos yung manggagaling ng Aguinaldo Highway, yun ang tuloy-tuloy, non-stop, regardless of traffic light. Ako, late na ako. Oras na, 7:31 na. Oh my god, late na ako. Sa may toll gate. Kinabahan ako dun Dito tayo sa toll gate. At as usual, medyo traffic pa rin. Dahil sa siguro medyo mabagal yung read ng RFID. Pero siguro mga 5 to 6 minutes makakalagpas na tayo rito. Yun nga lang, kailangan dito may load ka. May load nga ba ako? Teka. Shit. Low balance na pala. Ayun, so make sure lang na meron load ang inyong RFID. Dahil mahirap na matikitan dito. Sagabal pa sa oras, diba? So dito sa Cavite, easy trip, RFID ang gagamitin. Ayun, nakalagpas na tayo sa tollgate nga pala. May ginagawa rito. Hindi ko pa alam kung ano itong ginagawa dito. Pero feeling ko daanan yan pupuntang C5. Feeling ko lang naman. Mamaya madadaanan naman natin yung sa may LRT. Yung ginagawa papuntang Bacoor. Bagong Paranaque College, City College. Alright, drive muna tayo. Ito na, approach na tayo sa may bagong ginagawa. Na LRT. So, ito yung diretsong Cavite. Ayan. Kita nyo naman. Ayos, di ba? So, tayo, diretso muna tayo dito. Pero kakaliwa tayo, papuntang Makapagal. Hindi tayo dito kakaliwa dahil maraming dyan parang hindi na nawala yung baha. So dito na tayo, diretso na lang. Kaliwa na lang tayo dito pagdating sa may Coastal Mall. Kakaliwa tayo. Ito yung dinadaanan o dadaanan ng LRT, no? So
Feeling ko magkakaroon ng stasyon dito sa may PITX para, alam mo yun, smooth yung pag-transfer yung mga pasahero natin. Ano mo sa akin eh. Yun. Alright. Traffic. Pero di naman gano'n. Kayang-kaya naman to. Oras natin 7:49. So late na talaga. So estimated time ng arrival natin mga 8 o'clock na 8 o'clock Sana 8 o'clock. Nangangarap pa ako 8 o'clock, 10 minutes na lang. So ito yung papuntang airport. Ayan, dito tayo sa kaliwa. Keep left tayo pag pupunta tayong airport. Ayan, tapos tayo dito tayo pa. Diretso pa rin tayo rito. Hindi pwedeng mag-stay ka sa left kasi yari. Airport yun. Hindi pwede. So dito tayo sa medyo left lane, pero dito sa may right. Kasi punta tayo makapagal. Ayan yung dating Coastal Mall. Ayan, dito na tayo sa intersection ng Coastal Mall. Ano ba tawag dito sa lugar na to? Pero anyway, ayan, pag diretso ka doon, diretso ka yun, Baklaran. Pag kumaliwa ka naman dyan, diretsong Makapagal o Kokada. Dito papuntang airport. Ayos, malapit-lapit na tayo. Oras natin 8:01. Late na. Doon sa may McDonald's. Kita ba yung McDonald's? Di pala. Basta doon, malapit na tayo. Kakaliwa tayo doon. Doon na yung Honda Cars Manila Bay. Dito tayo sa may Manila Cars Manila Bay. Ayan, meron na nakaano doon. Ayan, dyan tayo pupunta. Pero U-turn tayo doon. Doon, diretso pa doon. Ayan, kakanan tayo rito. Kakaliwa tayo dito. Yan, dyan. Kakaliwa. Tapos nandiyan na sa may bandang kaliwa yung entrada sa Honda Cars. Ayan. Parking reception service. Ayan. At yun na nga, nandun na nga sa loob yung ating kotse. At hinihintay na lang natin na matapos. Pero inabot tayo ng ilang oras dito. Kaya nag-ikot-ikot muna ako. Hindi ko na alam, basta inabot tayo ng 2 o'clock ng hapon. Pero wala na yung tunog, di ba? Wala naman tayong binayaran. So libre lahat kasi under warranty pa. So talagang inalagaan tayo ng Honda Cars Manila Bay. Alright, di ba? Ayun. So kung meron kayong mga problema sa kotse, lalo na sa Honda, meron kayong warranty pa, dalhin nyo agad sa sa kasa. Pa-schedule na kayo para makita nyo na agad kung ano yung issue. Kung part pa naman ng warranty siya, libre yan, walang babayaran. Muli, kung gusto nyo naman ganitong klaseng road trip or ganitong klaseng video, mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification sa Biyaherong Butete. Alright, paalam. Alright, muli, sa mga gusto nyong
Muli sa mga ganitong gustong, ano nga ba sabihin ko?